Hi guys, nandito kami ngayon sa Sibunga. Papunta kami sa Simala Church. Lalakad kami ngayon ng mga 1.6 kilometers. Oh no! Kasama ko ngayon ang aking sister-in-law si Jackie. Pagpasensyahan nyo na guys medyo Kutas is real. wala lang. Nakakahingal. Medyo malayo-layo pa kami guys. Di pa kami nakakalahati ng 1.6 kilometers. Pero laban lang. September 8, birthday kasi ngayon ni Mama Mary, kaya nandito kami. Why now? God. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin guys. Pero laban lang. Oh, nakasuod lagi to. Taga dito lang pala yun kaya nakapasok. Kasi yung mga dayo lang hanggang sa baba lang. Di pwedeng makapasok yung sasakyan tsaka motorcycle. Yun. Nagbiyahe pa kami guys from Toledo, mga 2 to 3 hours. Nakamotor lang kami. Yung takbo namin minimum of 40 kph. Ay. Munang bawal. High blood. Kaya pala bawal talaga yung high blood na papasukin dito, diabetic. Tapos yung may mga ubo, sipon, yun. Tapos ang dami pang requirements na hinahanap guys. Travel authority, medical certificate, valid ID, face mask, face shield. Pero for safety lang naman yan Kaya okay lang. Ito na guys, update. Ayan. Di pa kami nakakalahati pero tingnan mo yung kasama ko. Tingnan nyo yung kasama ko guys. Grabe guys, nakakapagod. 1.6 kilometers yung lalakadin namin. Di pa kami nakakalahati sa 1.6. Nakakahingal tapos sobrang init pa. Tapos pagdating sa taas, kailangan na namang i-temp. Pagkatapos naming i-temperature, pag mataas yung namin, yung temp, baka di kami papasukin tas pabalikin. Wag naman sana. Wag naman sana. Ito. Ayan. Yung mga nakapasok dito guys, yung mga lang. Yan, katulad nun, motorcycle. Ang mga nakapasok lang is yung mga taga dito. Te. Kaya pa? May mga nakasalubong kami dito guys. Tapos nagtaka kami kung bakit ang dami nilang dalang pagkain. Kaya ang ginawa namin ng sister-in-law ko is bumili kami ng tubig para may madala kaming plastic. So, tignan natin kung sa pagbaba namin kung may dala na ba kaming pagkain. So, abangan natin yan. A few moments later. So, ito na guys, nandito na kami. Kaya lang, hindi ka pala talaga makakapasok mismo sa loob. Yung replica ni Mama Mary is nandito lang siya sa labas. Tapos, di ka pwedeng magtagal. Ayan, hanggang 9:30 PM, bukas po sila. Then, kinabukasan, hanggang bukas lang pala, hanggang bukas. Tapos, balik sarado na ulit. Tapos, yung sinabi ko sa inyo kanina, ito na yung plastiko. Libre lang po.